What's up, Balvin TV? Hi! So, andito naman tayo para gawin natin yung table na nabili natin sa HMR. Luma na siya guys, second hand siguro. Second hand pala talaga. So, nabili natin ng 1 yon coffee table. Ay may kunting gas-gas. So, ang gagawin natin ay kahit pa paano papagandahin natin para magmukhang bago siya. Bago ko gawin yun, don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa bago kong videos. So tara, umpisa na natin. Welcome to Balvin TV. So yan yung nabili natin na coffee table guys. Ayan. Ayan. Ito yung gas-gas niya. Ayan o. Gas pang naguhitan eh, sayang nga eh. So, iisin natin to para kuminis uli. Yan yung mga gagamitin natin. Tsaka ito. Ayan. 5 minutes later. Five minutes later. Five minutes later. Ayan guys, so okay na yung ating mesa, yung coffee table, yung tawagin nila. So pwede natin gamitin dito sa labas pag mag-edit tayo habang nagkakape. So wala tayong problema, mayroon na tayong table. Binarnisan ko lang, saglit lang, mga 4 na coating. Halos inubos ko na yung varnish para makapal-kapal ang pintura niya. Para matibay pagkakapit niya na. So yun lang ginawa ko guys. Sundan nyo na lang kung gusto nyo gayahin yan. So that's for now. And don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell. See you next time. Bye.